Magandang araw po sa lahat. Ito po tinatrabaho ko ngayon, Dodge 2014 model po yan. Trabaho na. Ang problema po nito, dati pag ginasolinahan mo, ano yan, pag ginasolinahan mo namamatay, tapos namamalya yung makina. Pag binirit mo, pumupugak yung makina, nagbabackfire siya pag gasolinahan mo. Ngayon okay na. Nakita ko na yung problema. Ito yung code niya dati. Pag tinignan ko naman sa computer, check ko ng computer, ito code niya: fuel, trim system, bank 1, bank 2 at saka bank 2, sensor 1, thermostat, pressionality. Yan po ang code niya. Pero itong code na to, wala yan, walang problema yan. Hindi yan kasama dun sa namamatay, sa kanamamalya kapag ginasolinahan mo. Ngayon okay na siya, okay na po yan, wala nang problema. Ito po yung problema niya. Tuturo ko po kung bakit siya nagbabackfire saka namamatay pag ginasolinahan. Hindi ito po yung Dodge po yan. Left side rear tire sa taas niya, yung canister. Ito po yung problema, puno po ng alikabok. Ito yung filter niya, puno ng alikabok, kaya hindi na nakakahigop ng hangin yung fuel pump, yung sa tangke. Kaya nagbabackfire siya at saka nangangamoy ng gasolina sa loob. Hindi nyo na kailangan palitan to, tanggalin nyo lang to. Matatanggal to, bunutin, ikutin mo lang yan, matatanggal yan. Hanginan nyo, palabasin. Ito yung in nya, ito naman yung out, ang dalawa. Hanginan nyo dito sa in, lalabas lahat dito yung alikabok, lahat ng dumi lalabas nyo. Ayun, okay na po, ganun lang po sa simple. Thank you for watching. Paki-like naman ang